Shout out! Ano oras ha? 11 na ano? 15. Ha? 11:15. Dito kayo sa Batangas City. Dito kami ng Taisan. Hindi ay pipick up ng Graba. Graba. Sana wala po yata ang camera natin. Wala sang ano yan? Kulim-lim. Panahon. Shout out. Shout out. Oh. Hello. Yan magandang tanghali sa lahat. Yan magandang tanghali. Kaya kakain lang namin. Gusto pa ito bakuna. Kalabasan natin to ano. Bitbits. Bigyan mga shout out. Yan, dito kami sa kahabaan ng National Road. National Ibaan, Batangas City. Yan, pag diniritso mo to, yung tagos ng ganyan. Kaya papunta City, Rosario Cavite, Rosario Batangas City, San Juan, papunta ng Candelaria, Sarayaya, Lucena, papunta na ng Bicol. Side na yun. Galing. Sa ano ko, tatawid pa ng bakit ito. Ha? Nabigol, tatawid pa ng paratuan mo. Tatawid ka ng dagat. Hindi na rin nakakaliwa. Wala naman. Wala na dagat. Kung ganito gamit ko ilang oras lang, makapunta ng Bicol. Ha? Ganito gamit natin ilang oras, makapunta ng Bicol. Wala karga? Oo. Ano yan? 8 oras. Dire-diretso yun. Hindi ka na shout out. Wala. Sa Cebu. Wala yun. Sa Cebu, sasakay ka dyan ng barko. Shout out po. Malayo na yun. Aeroplan. Hindi kami yung aeroplan. Mahal na may aeroplano. Magkano isang ulo nun? Ha? Magkano po isang ulo nun? 7,000 lang. Hindi naman 5,000 lang. 20. 2 million in the house. Bigla lang siya na. Magandang umaga po sa lahat. Tapos lang namin kumain, takbo na kami, punta kayo ng Batangas City. Ay, nasa Batangas City na kami kasi nagpapunta kami yung Taisan. Hindi pala layo pa yun. Hahabol kami ng aming pangarga kasi hanggang alas 4 ng karga doon. Hindi kami nagkahabol. Wala. Hindi nga habutin tayo ng Luis ko. Hindi ka pagkira shout out. Yan, zigzag road. Yan, zigzag to, zigzag. Ito po yan sa may Ibaan. Yan. Zigzag road. Yan, meron na. Ito lagi itong nire-repair. Kaya bagong repair yan. Bagong asfalto, wala pang ano. Shout out! Yan, zigzag, pilipit na pilipit yan. Yan, pilipit, kurbada, dandahan. Dandahan. Diba? Yan, tulayan. Tapos, zigzag na naman.
Dito ano, double ingat kasi dito ay talagang delikado ang daan. Makakasok. Mataas yan, tulay na yan, mataas. Hindi kami galay shout out, katulad dito motor na yan. Yan, overtake na nalanganin. Paano kung wala sa masingitan. Yan siya. Ito, Corbada na, another Corbada. Mga sulit, hindi na sulit na ito, Corbada. Mga taga dito sa Batangas City, ito ay alam nyo po. Grabe, no? Zigzag road. Ito po napakadelikado sa mga overload. Yan, di ba? 7 in the house, siguro shout out. Nakaahon pa nga yung bike, oh. Yung bike yun. Nakaahon, oh. Di ba? May ano pa, may bit-bit pa yan, no? Hirap na yan. Pinal. Ngayon, nandito na tayo sa, malapit tayo sa bypass road ng Batangas City. Igan Miguel, shout out. Mga idol, mga langgano, kumusta po kumusta ang buhay ngayon ay medyo hindi naman kainit eh. Yung ano, hindi nagbabadya ang ulan. Dito ang bypass road sa Batangas City ay parang swing. Dumudumi yan. Sabi nga dyan. Ha? 6 million in the house. We got like, shout out. Hello po. Ayan, bypass road. Saan? Ayan, nandito tayo sa bypass road. Kaliwa tayo. Merong trailer. Nagpakaliwa din. Ayun, pakaliwa din. Another pakaliwa rin. Dami ng truck. Yan po pag-clear siya, Batangas City. Dami ng truck. Yan. Ito po, ang bypass road dito, nasira agad. Nasira agad yung bypass road. At hindi naman ba ano dyan, ang bypass road. Parang nagsuswig. Nagduduyan-duyan. Dahil po sa sabi tayo. Alala ka ni Nico. Ito na napakadelikado naman dito pag ikaw ay overload no masyado kasi ito ay napakatarik. Tarik po ito para sa mga overload. Marami dito nasisiraan. Nasuko-suko pa magdaan dito sa bypass road ng Batangas City. Po. Parang kayo. Ayan, kung nakikita nyo, yan ay napakatarik yan. Sa baba, tarik yan pagpataas. Kabubundukan yan. Delikado naman dito paggabi kasi dito ay walang ilaw. Walang ilaw. Delikado. Makarating ka doon sa baba. Tipid ka sa uho ba yan? Ito, tangker. Siraan din, dyan sa gitna. Ano nangyari? Kasi ito ay napaka-tarik ang tusok. Dahil, yan, ahon yan. Ahon yan. So, pag ikaw naman galing dito at ikaw overload, yari ka din. Ang tarik din yan. Tarik yan, ha? Ahon yan. Yan ang bypass road dito sa Batangas City. Maganda dahil shortcut, bilis, hindi ka dadaan sa bayan, pupunta ka na ang Taysan.
At hindi lang yan, mayroon pang mas matindi dito. Mas mababa pa ano ako ito. Grabe ka. Ayan, kapag attack mo ay talaga di ka sigurado sa lakas ng makina, huwag kang malagaan. Magantay ka na ng truck ban. Kasi may truck ban ko sa Batangas City. Pero ayan, oh, di ba? Oh, para ka yan, oh. Oh. Ayan, oh, road. Yan. Oh, pag yan. Di pa yan. Ganyan. Kaya Katindi. matutuwa akong kakabahan mo eh. Ayan, yan mga truck na yan. Ayan, may mga karga. Ayan pa. Grabe nito. Nakikita mo yung bus road? Magtakip na kayo ng mga bayag nyo. At sigurado, kikilig kayo dito. Ayan, oh. Oh. Iba, lusog na lusog, oh. Oh, kaya. Oh. Kaya dito sa mga kargang overload, hindi kaya ang makina. Huwag nyo na. Subukan na duman dito. At kung dadaan ka dito, lagi ka ng panigurado, lagi ka nakapirmira. Iwasan yung magkakapit kayo sa kampiyada nyo. Panigurado na kayo nakapirmira kayo dali sa tuka. Walang mawawala sa inyo. Di ba? Grabe ka. Kaya hindi ako dumadaan dito kapag ako yung overload. Hindi ako nanganga sa duman dito, nag-aantay na lang ako ng gabi para makadaan sa bayan ng Batangas City. Kasi mahirap na eh. Kamali ka lang dyan. May truck ng ba dito ba? Sa Batangas City. Dito wala. Open ka naman dito. Eh, karga natin, kayang-kaya kasi hindi naman tayo ganun masyado. Na yung mga iba overload. Bigyan lang, shout out! Yan, kung nakita nyo na, bypass road ng Batangas City. Wala. Ayan mga kabubundukan ng Batangas City. Nakikita nyo. Diba? Sana all. Ito, tuloy-tuloy. Ano? Meron pang isa yan. Yan. Ito isa pa to. Susundin yan. Yan. Daan dito. Diba? Kahit mag-utap ka dito, pwede. Huwag ka lang dito. Mas nakita ka rin. Sana all. Ayan. Ayan, ano na yan. Pagdating naman dyan ay ano na din yan. National road na yan. Ay. Gas station ba dito no? Ha? Gas station. Pero, yan, dito na kami. Kakaliwa na kami dito eh. Kasi yung kanan ay papunta ng Batangas City. Yan, pag diretso mo yan, ay papunta ng Lubo. Lubo, Batangas. Papunta ng, ano yan, dagat ng dulo niya. Dagat. Lubo. Ang Lubo yata sa kabila. Ay, bigay lang shoutout sa inyo lahat. Yan, kaliwa tayo. 14 in the house, bigay lang shoutout. Yan, kumit, makita. Yan, diba, matindi yung daan. Nakakakiliti ng paa. Katindi yung daan. Lalog po sa lahat. Umulan pa. Ha? Medyo magbabadyak na. Kapag overload, hindi ako nangangasin na naman. Ano nangyari yan? Siraan? Ano nangyari? Ba't may pananim dyan sa gitna? Siraan na. Masiraan. Dito atong under yun no. Nasa gitna ng kalsada.
Ako talaga kaya ko naman dumaan doon sa bypass road na yun. Pero ang karga ko, hindi overload. Kasi marami nasisira doon, hindi lang bawat daan ko doon laging may nasisira. May nabibitin, may umaatras. May umatras nga doon, kargado ng simento. Hindi kanaya pag-ahon. Umatras, naglag yung truck. Mataas yun. Ganun ang buhay ng isang truck driver. Pinapangahasa naman doon para gawin ng maaga, makadeliver, makahabol sa biyahe. Yun ang may nahabol ng mga driver. Kasi siyempre, dagdag kita. Problema, kaya nang isip mo kaso yung sasakyan mo, pag bumigay, yari. Hindi ka lalagyan gano'n. Marami naman dumadaan doon. Sa bypass. Kung ako naman ang gamari, ayaw ko naman. May daan naman na iba. Kaso lang talaga, may truck bang kasi dyan? Ang truck bang kasi sa Batangas City, totally truck ba talaga maghapon? Makakadaan ka lang gabi. Kaya yung mga ibang truck talagang kaya dumadaan sa bypass road. Ito naman na nakita kong bypass road sa kasi yung mga bypass road na iba hindi naman ganyan. Kaya napakatintin. Bypass road yan. Pag lumusok ko ay kilit yun yung papa. Matutuwa ako, nakakapanig eh. Ayun. Hello po, itong video ni Das, medyo makulimlim ng panahon. Ulan yata ay na at kami ay nandito na sa Taysan, Batangas. Yan, sa mga taga Batangas. Nagkapul kami sa biyahe. Hanggang alas 4 lang ang sa quarry. Kailangan naman kapag kasi pag hindi ka naman Lunes ng Paligwa, Linggo muna. Sumasayo yung bata. Pamparampampam daw eh. Pamparampampam. Pati yung babae, sasayo na rin. Dito na abot yung Bigyan na, shout out! Ayan. Diba? Ang driver masarap kasi driver ka, mahirap. Mga ganyan, may mga dadaan. Akala ng iba pag truck driver ka madali ang trabaho dito. Unang-una lahat ko ng sakit ng katawan sa driver, katawan, lahat, mata, magana. Yun lang ang mahirap dito kasi yung dadaanan natin ahon. Pag umulan, madulas. Sana, pag umahon tayo sa ahon, hindi madulas. Kasi pag madulas, hindi tayo makahon kasi ano yun, dito pa. Madulas sa dito. Ay, correct na correct. Ayan. May mga ko. Ko. Ayan, ulan na. Patay na tayo dyan. Bigyan na shut up. Umuulan na. Diba yung mga inaasam na umuulan, ayan na umuulan na Saan pa kayo? Hello, 3 million in the house. Bigyan na shut out. Ayan, shout out po sa lahat. Ayan.
out po sa inyo lahat. Magandang tanghali na. Kami kumain na din kami sa dito. Focus is alas 11 pa lang. Ha? 11 pa lang. 11:36. 11:36. Kaya naman. Sa oras tayo. Kalaban lang natin dito yung yung dulas ng kalsada. Okay tayo. Bigyan lang shout out po sa mga OFW. Hello po. Sa Team Physica yan. Shout out po sa inyo. Sana kung ganitong daan lang, maganda na. Okay lang kung ganito ang daan. Kasi kung paano namin ay harap road, Wari, matarik na. Matarik yung matindi yung tarik no. Wari. Hindi biro ang tarik doon. Talagang buwis buhay na nakataya dito sa Wari na sa shout out po, ito. Magandang buhay po sa inyo na. Salamat po sa pagdaan sa aking live. Maraming salamat po. May Kuya Jab, shout out po sa lahat po sa Team Physica. Shout out. Mamaya, kakaroon sa isip na tayo, meron yung passing. Yung tutik ng mga ulo. Bigyan na shout out. Salamat. Thank you. Bye. Thumbs up po na ating live. Kamaniw lang po tayo. Taas po yun. Medyo yung gawahan na si Victor. Nakakita ng gawahan na si Victor. Ha? Yan ay Fortune Republic. Republic ng Pilipinas. Yan. Republic yan. Fortune yan. Yan. Nagpapay ng tape ako. Nagpuan lang yan. Matanda na yan. Fortune. Tyson. Hindi mo pala kuhaan ito. Planta yan. Planta ng semento yan. Maraming planta dito sa Pilipinas. Nakasaan nila yung mayroon yung daan niya po. No? Bigyan ng shot. Tagal na yung planta yan. Dekada na yan. Kami pa nga nagkakargaya ng simento sa loob ng truck. Kami pa ang kargaya ng simento. Ang hirap kasi Alikabok mainit pa yung simento. Talaga nakakapasok. Kasan na yun. Tapos ang mga balat. Balik na lang, balik. Pista niya, pista. Best na. Pag ganyan ang pipista dito sa mga Batangas City, mga barangay, naghihingi ng pa 5 piso. Sticker, dagdag na naman. Ayan, nagbabadya na ulan. Medyo nag-aapon na po na. Sana makalusot kami doon sa buwari na hindi pa basa yung lupa. Hindi pa basa. Hirap kasi madulas. Kasi walang kakabutan yung kailangan
Yeah, shout out kay Kapitanan Barangay San Jose. sa Jose. Diba? Sana all. Hindi pa tinabi maigin. Pwede na may tabi ng ayos eh. Kahit pa na din siya. Yan na po. Bisco. Manakal sila. Ito marami pang mga kabundukang kamatatan. Yan. Pag darating araw, yan mga puno na yung tatanggalin din. Sa mga kapupunuan ng sila. Nalala po siya out sa rush. Yan. Nakikita. Zigzag road. Kasi naman. Zigzag road. Ako, may damit ka na po. Ay, Jack. Hello po sa lahat. Hindi ka na bilang sa pare may nasigan doon. Sanda. Doon sa pare. Ayan, ang planta ng semento. Ayan ang planta ng semento. Dali yan. Ito si taga rito si ano, si Kapadya. Kapadya. Kabila. Alay, parang dayaw. Parang dayaw. Ay, pinagpunta ko muna naman. Taysan. Taisan, nandito na po sa Taisan, Mayan po. Batangas City. Yan yung planta ng ano, semento. Nakaloy, no? Fortune. Ewan ko, Fortune pa yata ito sa kanila. Nakalagay. Ayan. Mga Rizal na po. Ha? Mga Rizal. Rizal. Rizal yun ang Republic. Rizal. Ayan o. Ano pangalan? Ay, Republic. Republic? O, Republic na. Republic. Ano nga ka po? Fortune. Tanda na yan. Kailan pa ko nag-ano yan? 1989. 1999 yata. Kuha na kami. Ito, may tagos naman to hanggang Rosario. Rosario, Batangas. Sa Rosario. Bani Garcia. Diyan may tagos din yan. Tagosan lang yan. Tagos ka rin ng ano yan, Lipa. Quezon. Tagos din yan. Ay ma'am. SDI. Hotdog.
tatawid, hindi pa sasabi tatawid eh. Sana pinatawid ko na kasi maakot. Traffic na. Ano kasi yan, Ay, reblocking. parang pesta po dito, ano? Ha? Parang pesta. Wala, kalong tatawag ko. Chibi. Wala. Ayun, may karagay, no? Partihan yan para sa yung mga event. May event yan. Kaya, bigyan-bigyan na siya sa lahat. Medyo ano, matraffic lang. Salamat. Kaya pag pupunta ka sa ganda, talaga nakakabisip talaga truck mo, no? Ano ito, no? Yung ano dyan, napakatalik na talagang lupa kapag nabasa madulas. Ito galing to diyon yan. Malilit na yan, galing yan dyan sa quarry ng ano. Itong babang to, saan po pupunta eh? Baba na eh. Doon din yan, tagos lang yan doon. Tagos lang yan. Naku po, may truck pa sumalubong ang patropa. Patay ka, oo! Ayun muna to. Yan. Alanganin yung magas. May truck yun, dito rin nakabuelo yung truck na kayo. Sa baba. Parking area naman. Parang ano, kapit. Kapit yung street. Kapit. Bigyan mo siya sa mga kabundukan na kinukuha. Kinukuha rin din yan eh. Yung gaano din ang ano, ang gawaan ng semento. Yung yan. Tinitibag din nila yan. Sana. Pagkagat tayo. Kalusot tayo. Pagkakas yan tayo. Bigyan na shoutout po sa inyo na ay, makikita nyo mga overload dyan. Dami, oh. Kapitana, shout out. Hello, hello. Nandito kayo sa ano, Batangas City, Kapitana. Kuha kami ng graba. Ng gravel sa tayo sa Batangas. Salamat, Kapitana, sa sa aking live. Ayan, lumaniw tayo. Hello, hello. Sarap sabi ni ano, idol Kapitana. Takpan. Tapos magkagano. Ang labi. Patingin ng talong mo. Tira ko ito. Ay, Kapitana, tingnan mo. Tingnan daw ang talong mo. Talong? Anong klaseng talong? Anong klaseng talong, Kapitana? Yung matigas-tigas o malambot na? Taga Marinduque naman yan. Marinduque. Kapitana. Dagat. Ano? Alas na rin. Ha? Ay, nakausap na kami, Kapitana. Mamaya, Kapitana. Eh, talong mo, maugat. Maugat na sa sobrang tigas. Naninigas na, maya puputok na yan. Ang mahirap yung Kapitana, hindi magkahiwala yan. Napagaya tayo doon sa Bayran. Nag-lock. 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 Ito pala, may ginagawa po ng daan. Ha? Ah, Ano yung vlogging kasi yan? tumawa na lang to.